Mapuso lolong pangil ng Maynila cast Paul Salas upod sa de Carla Abellana, Luconde Cagahan Priscillas nagsaot sa folk dance. Sila magbisita sa Kapisan 2025. Kapuso Stars nagdala sang kasadya sa aton Kapuso Fiesta. Nakatutok Test Ordales. Din man gamahin sang Capiz, feel na feel ang selebrasyon sang Kapistahan 2025. Halin sa munisipyo sa Plaza, Cagayor ng mga dalinon, enjoy gina mga residente kag bisita. Speaking sang pagbisita, nagpadulong man sa Capiz sa nailolong pangil ng Maynila cast Paul Salas upod sa ni Carla Abellana, Luconde kag Hannah Priscillas. Napakayaman ng probinsya ng Capiz at ang mismong selebrasyon ng Kapistahan ang tunay na nagpapakita nito. Highlight ng selebrasyon ang maragtasang Capiznon Historical Parade and Cultural Performances. Alam nyo ba, kinilala ang Capiz bilang folk dance capital ng Western Visayas. At syempre, hindi namin palalagpasin ang pagkakataong matutunan ang isa sa mga folk dances nila dito. Naghulat sa mayor nga dalino ng mga residente kag bisita sa paglabay sang maninuagon nga floats kag dancers halin sa nagkalain-lain nga banwa nga nagpasakop sa maragtasang Capiznon Historical Parade. Nagalantaw gid ako, kaupod ako mga bata. Ginsundan sa cultural performances sa Pueblo de Panay. Ginpanginbulahan sang Department of Tourism ang madinilagon nga kapistahan. We are given the hope of a bright future for this province. As I can see, that Capiz is with leadership that values tourism. Siyempre, ang highlights kaginbantayan ginawang pagwa na sang Kapuso Stars. Na-excite ako ng sobra sa pagpunta po namin dito. Technically, mga kababayan ko na rin po sila dahil ako ay isang Ilonggo din po. Masaya makita itong mga plangga ko taga Capiz. Nagulat nga sila na marunong din ako mag-Ilonggo. Ang saya ng experience kasi yung mga ngiti sa mga mukha ng mga taga Capiz para nakapako alam mo yun. So nagbibigay sila ng energy. Maraming salamat po for the warmest welcome na binigay niyo po sa amin. Upod kay Badwin Lauderes, Test Ordales. One Western Visayas.